Tangkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas. At ihahatid ko ang Siko. Sino ako? Engaged na si Taylor Swift sa kanyang boyfriend na walang iba kundi si Travis Kelce. Sa Instagram post ni Taylor Swift na may caption, "Your English teacher and your gym teacher are getting married." Kitang-kita dito na nakaluhod si Travis at sa isa pang picture, kitang-kita rin na suot-suot ni Taylor Swift ang kanyang engagement ring. At ang post na ito sa IG ay meron ng 33.7 million likes. Yep. Meron pang 2.6 million reposts at 10 million shares. Ganon kasikat. Of course, Taylor Swift na yan. Basic. Sino ba itong kanyang boyfriend? Walang iba, si Travis Kelce ay isang American professional football player ng Kansas City Chiefs ng National Football League. Marami ring naging ex-boyfriend si Taylor Swift. Tulad na lang nina Joe Jonas, Taylor Lautner, John Mayer, Jake Gyllenhaal, Harry Styles, Calvin Harris, Tom Hiddleston, at marami pang iba. Siyempre, Olympic kami, no? Napaka-season. Ikaw, kabisyo, natuwa ka ba sa engagement ni Taylor Swift? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Congratulations! Parang, sino ba ginong-congratulate? Si Taylor o si Tita? Ano? At ibang kanta yan. Ano bang kanta? Paborito Ano ko. ba yung kanta paborito mo? Sige, i-play natin. Style. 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 Ha? Style. Taylor Swift style. Style ni Taylor Swift. Oo. Sige, i-search natin dito Taylor Swift style, ha? Anong oras ma-play? Mamaya mag-adib ka muna dyan. Anyway, congratulations Taylor Swift. Grabe, no? Trending agad, no? Siyempre, Taylor Swift yan eh. Tsaka, yun nga. Parang fairy tale daw kasi. Oo, alam nyo naman, ng ating Mother Taylor. So, isang aminadong, Swiftie, si Tita Max. Tita Max, diba? Nagpunta pa tayo ng Singapore to Para watch Mother panoorin, Taylor. Oo. Grabe, no? So, talagang, paano ba siya mag-perform on stage? Talagang ano siya? Taylor Swift, iba talaga si Mother Taylor. Mother siya ng buong sangkatauhan. Aba, okay, pero ang tanong ngayon, ako, happy sa engagement ba ako? na to, happy ka ba? Happy ako para sa kanya kasi finally, isa sa mga, kasi hindi siya, yan. Siyempre kakaiba siya eh. Hindi naman siya yung ordinaryo lang na Taylor babae. Swift yan eh. Tsaka alam natin na kung ano lang yung habol mo sa taong to, sobrang sikat, apakayaman. Yung bilyonarya na yan, ha? Hindi mo pag-iisipan na, uy, Talaga, love talaga to. contractor ba siya? Bilyonarya? Gusto pa mabaril? Hindi, nagtanong lang naman. May sinabi ba ako? O yun. Pero ako naniniwala nga ako, Col, na
ano yan, hindi mauwi sa kasalan. Hindi ako sa kontrabida sa love life Okay. niya. Pero Teka lang ha. Medyo contradicting. knowing my mother. Swiftie ka. Oo, knowing my mother. Pero yung mga Swiftie, alam din nila yan. Ang dami ring trending na alam namin si Mother Taylor, hindi yan, kung mauwi man sa kasalan, maghiwalay pa din. Knowing mother nga. Oh. Bakit? Kasi- Anong meron? Ano bang nalalaman nyo dyan sa Mother Taylor? Kasi hindi nyo deserve yung ganda namin, no? Mga babaero na makipare-pareho. Magiging kanta ka lang din isang araw. To kill your eyes and I got the red. Guys, para gusto ko lang malaman nyo, guys. Ituloy mo lang yan. Kausapin ko lang sila. We come back every time. We'll Wala ba never kayong- go out of style. Inahan mo naman? We'll never go out of style. Just take me out. Guys, isa yan sa dahilan kung bakit Just hindi... take me out. Wait, paano ba akong magsalita rin? Guys, alam nyo. Just take me out. Guys, naiinis na ako! Sandali! Ikaw nga pag tinatamaan ka Hindi ng kasi, kidlat eh. isa yan sa dahilan kung bakit hindi ko sinagot si Taylor Swift. Nanligaw sa akin yan eh. Paano ka nakilala? Milyonaryo, rich kid, gwapo. Wala kang alam na kanta niya eh. Ha? Wala kang alam na kanta niya. Alam ko sa Ano? kanya yung isang iiwanan, isang Hindi ka iiwanan. nagtatagalog. Di ka Isang lingkong pag-ibig. Hindi, Melda Papin yun eh. Ay, hindi pala sa kanya yun. So Diba? yun. Pero, ano lang, bilang isang Swiftie, ayoko kasi nagta-take advantage siya sa mother ko eh. Ayun. Alam kong babaero din yung jowa niya na yan. Guys, Pare-pareho rin niya ng mga Guys, wala. driver, grab driver, Nag-propose UV na Express lahat, driver. guys. Hindi porke nag-propose, loyal na. Ayan, guys. May kilala ko alam ng lahat yan, yung propose yung ex ni Rocky dati. Oh. Nandamay ka pa ng ibang tao na nahimik na yun. Guys, dali lang, guys. Hindi, ako kasi ayoko may mananakit sa mother ko. Ayoko may magte-take advantage. Sobrang yaman ng mother ko and successful. Pero bilang singer... Football player? Sabi mo nga, yung ano nga eh, may pedicab, si Kajut Pino nga, babaero eh. Tas yung Huwag mo nang idamay si Kajut na nahimik na yung tao. Gusto yung na si ng... Kuya Kajut Pino. Yung Oo nga. taga-digital nga eh. Yung- Babaero din. Kakasal na nga ng babae. Da! Huwag- Diba? Tayo dapat magkasangga eh. Yung mga SG nga ng babae eh. Yan. Diba? Huwag mo naman ganyanin si Ate Gay. SG yung hobby niyan. Eh, ba't siya natawa? O, di nakarelate. Kasing loyal ko yung hobby niya. Sige. Yung hobby niya. O, diba? Congrats Congrats, sa mother. mga singer. Maghiwalayan din. Huwag naman, grabe ka naman. Ayoko siya mapunta sa football player. Uy, ang laki ng katawan. Ng football player. Di ng kontraktor. Di, bilyonaryo kasi. Yung contractor. Di yung singer. Ay, syempre. Taylor Swift eh, di ba? Oo. Galing kumanta Ng singer. ng kontraktor. Wow! Mahilig sa videoke. Yung contractor. Yung football player. Kala ko si Taylor Swift. Di ba? Di ba? Ano? Ano? Nag-concert Si Taylor Swift! yung kontraktor. Daming sports car. Yung kontraktor? Ng guard. Uy, oo nga, no? Grabe talaga. Grabe talaga. Congrats. Color blue yung mata niya. Sino? Si Taylor. Ay, ni Taylor? Wala na, na-jinx na. Hindi ko kasi alam eh. Hindi ko Yung na nakita. kontraktor. Naka-contact lens. Si Taylor. Yung guard. Ang laki ng batuta. Yung guard? Si Taylor. Uy! Hindi, yung ano, nakabukol eh. Yung batuta eh. Ng guard. Ng football player. Masarap yan. Yung football player? Yung guard. Ah! Amazing! Nakalasay sa